Ing inini. Ay gala, mag-live na sad ko din sa to ang Facebook page. Ing inini, labi na sa mga pamilyan to nga adlaw-adlaw gatanaw sa to ang mga nindot nga mga kuan na nga sabi microphone ani kani. Ang adlaw kaninya. Kanuding isa di ay. Ano? Kumusta na kamo nga na mga igsoon, mga igala? Nga soking tigpaminaw nga adlaw-adlaw ga maminaw sa MOR 101.1. Ug sa tanong kaigsuonan nato nga naga live nga nihi karon sa to ang Facebook page nga nihi. Kulit mo talaga, shout out ako dito. Ing inini, everyday ta magsigig live nga nihi. Mag-rate nga niya sa mga suki na to nga na. Sipain ko talaga kayo. Ayun na, ano muna ako dito, magtingin muna ako. Kasi mag-live muna ako dito. Magandang umaga. Ing inini. Lahat ng mga nag-watch ng ating video ngayon. Lalo na sa mga pinalangga natin ng mga OFW. Ing inini. Ito lang masabi ko sa inyo. Marami man ang mga pagsubok ng dinaan natin. Ang daming nagpa-shoutout nga ni. Basa-basahon ako nga ni. Si Louie ni Lumbayo, ing ini ni Rowelyn Suliman, si Marty Villacasin, si Labmaris, ing ini ni sa Andy Bocando, ang si Jaime Colom, ing ini ni Balikat tong di na ko mabasa si Custodio, Joe Dilata, Bia Kusari Lim, si Warroquero, si Yobs Aureliano, si Peter Paul, mga kani ang mga nagsipagtapos, Princess Cabanya, Neil Castillo, Arlene Mariquet, Maria Aquino, si Ainme, si Mian Martisano, Hilario, ing Enene, Loren Yerba de Rosario, JD Calantuan, Nis del Castillo, Annalisa Tabaldo, ngo taga Hong Kong, Mary Nemes, og si Janjan, Janet Balyes, ing Enene, si Angipil Anoya, shout out si Arby sa Pisono, Tate Rizal Analin Remulta, Maricel Garis, si Rape, Suwagan Moralidad Analisa, Tagapadada Gina Relatado, Buscano, Jeep Mark, o si Dexter kay Mare, Andy Bocando, Bagis Handi, ing ini ni Adan, si Loren, Nierba, nga na si Irene Joy Villarros, Claire Imbolt, kadaghan ni ini Mama Yusip mo, matukan mo sa pagkadaghan ang mga nagpag-rate nga ni. Ingko, si Glenn Dumay, ing ini ni. Kumusta na mga igsoon? Ay, si Sitan. I-greet ko lang ang pinakalami magluto dyan sa bambo, ang pinakagwapag sexy nga sa Ate Inday. Kumusta na kadaday? Mabuti pa ang kinabuhi ni Liam dyan, pakain-kain lang ng chicken. Juby Sahor, si Annalyn Diaz, si Jason Isra, ing ini ni. Napakadaghan nitong isa-isahon ko muna ito kasi ing ini ni, hindi ko lilitoris, pakapaspas nito. Hindi ko kasi makita yung iba, ing ini ni. Hindi ko makita yung mga, hindi ko mag-greet lahat. Kaya live New Jersey, Jubilin Bubuli, Maroy Miranda, si Alipar Gretchen, si Masamantan Nicole, si Mijing, Ayala, Hazel Torres, si Habibi ko, Jordan, o si Bisi Chua, ing ini ni Arlene Bones, Arlene's Bones Arlene, si Ferrer, Vilma Garcia, Justin Lumimba, ing ini ni si Andy Bok, og si Vince Rivas, Estero, Renz Flores, si Carme Babay Kapatoy, og si Ginoo ko kadagan ni taga Dubai, Vanessa Gabriel, si Hanny, si Marilo Raste, Negros Occidental nga ni si Jirhan Mamadra, si Nisa Jane, si Marcianis Lastra, Lumanta Analin Remulta, si Kel Aquino, Marcel Ora Bermoy, Las Piñas, si Les James, ing inini. I couldn't really believe this. Napakadami ang mga nagtatanaw sa atin.
Marami ang mga nagtagalog. Ting kanindot sa akong pagmata, sabi pa ni at ni Inday. Ay, ding, may kinakamata pa kadaday. Ing inin ni, morning shout out taga Hingutuan Island. Kumusta man si Dayan dira Inday Zitan og si Louie. Man kamata na sila, nagbuyod pa nga na. Ay, si John C. Rosal ako ning migo. Ing inin ni. John C. Kumusta ang Ilonggo na kong amigo ni? Kumusta ka, Gid? Kumusta ang kagid, John C. Ang inin ni. Magkaon ta yung mga magsalita yung Ilonggo. Ang sabi nila dyan, pag mag-ano yan sila sa iyo, mag-agda ng pagkaon, masabihan ka, nagkaon ka, Gid. Kung hindi ka makabalo, wakuratan ka talaga. So masabi mo, magkaog ka, Gid. Ang inin ni. Hindi ko magkaog mais ka, Gid, nakaha. Ing inini, taga Davao City ko, Andibok Ando, taga New Zealand, kadoy. Ay, shout out watching Bantayan Island, si Nini Turiso. Ay, mura mag-soriso. Lamig rabay ka og soriso nga ni. Roland Binancilio, si Betty Garcia. Salamat nga na kaninyo, kaya nananaw mo sa akong video. Ubay-ubay pod ang ma-artik nato din Ing ini ubay-ubay atong maatik gani. Nagtanong sa akin, nasan si Lini? Si Lini? Hindi ko alam kung nasan yung babae na yan. Si Lini, may ibang mundo kasi si Lini, kaya pasagdaan na lang natin si Lini. Ang gusto kasi ni Lini na magbagdoy-bagdoy lang siya sa kadalanan. Ayun, si Joe M. Beliacoer na taga Australia. Lamat ni Modoy, Charles Darius Delanon, ing inene. Kaon tabala. Sabi pa ni John Sel, Ilonggo kasi ito. So, kaon tabala. Ginoo ko, pakaunon kag bala, di ba ka? Di ka, wag-wag imong alingag-ngag. Ing inini, mga taga-Ormoc Leyte. Salamat Jason, Lina, si Colin. Ing inini, salamat nga na ninyo. Nagandagan mga nanaw diri Ming! Yung iring ko nandito. Mingkay, dumuol ka dito, Mingkay. Ming. Yung iring ko kanina, nasugo ko ito nga manungkab og pinirito kay yung inini wa may sudan. Diri nakit-kit pa og ulo sa tinabal. Mingkay, dumuol ka sa akin, Mingkay. Mingkay, Ming. Doolin ko muna, Mingkay. Ming. Dumuol ka dito, Mingkay. Pakaunon kita ng Yung iring ko kasi dito, hindi ilaga ang kinakaon nito, butiki. Natingala na lang ako when I woke up ing inini. Ngalo ko na may ikog. Kuratan ako kasi may ikog. Yun pala, yung iring ko, dinudula-dulaan niya yung butiki. Nagsukarap ang butiki. Gumanon ang mata, sumiga ang mata ng butiki kasi ikaw daw dunggab-dunggabon kag koko sa iring. Dunggab-dunggabon ka sa koko sa iring. Ginoo ko ning silirap ang mata sa butiki. Nawag-wag ang tinai sa butiki. Ang inini. Matay ang butiki. Sabi ko, bakit pinatay mo ang butiki? Iringa ka. Tumubag ang iring sa akin. Meow! Gumaganon sa akin yung iring. Sabi ng iring sa akin. Baka siguro sabi ng iring, alangan naman ilaga ang patayin ko. Mas malaki pang ilaga sa akin. Ing inini. Yan lang. Kwento-kwento lang tayo na parang nasa balay. Ing inini na parang nandyan kayo sa sala. Tapos ako yung amigo ninyo nagbabangka ng istorya. Ngayon, ganun lang ang gawin natin. Shout out kayo sa taga Manila dyan. Yan, ing inini. Salamat talaga. Marami tayong mga dyan. Panghatag og sudan nga gisungkab sa iring.
Huwag kayong kumain ng sinungkaban ng iring kasi baka hindi nyo alam kung saan nagtaak-taak yung ng tiil ng iring tapos gilampurnas ang pinirito tapos kinaon mo. Madadaot ka talaga. I tell you, madaot ka talaga. Shout out ang mga taga-Karkar watching right now. At saka isa yung kwento ko when I woke up din kanina, nakuratan din ako. Kasi yung iring ko, hindi naman yan crossbreed na iring kasi typical lang na iring yung magmiyok-miyok matag adlaw. Nakitaan ko lang daga, nagtapad-tapad, gigakos-gakos ko, nagakusanay kami sa iring natulog. Magtingin ko sa dagway sa iring, dumuol kasi yung iring, gumanon sa akin, hahalok sa akin yung iring. Gisagpa, gilaparo na akin yung iring kasi Ginoo ko, gikagid ang naong sa kong iring. Yung iring ko, kumaon kasi ng sinabihan ko yung iring ko. Actually, sinabihan ko siya, sabi ko, huwag kang magkakaon ng mga pasayan, kagang, mga ganon na pagkaon. Napakagahi ng ulo ng iring ko. So, tingnan mo. Ngayon, ang iring ko, nagsuffer yun sa kanong skin disease kasi yung dagway niya dito, nagkagid-kagid yung naong niya kasi, iwan ko, sabi ko, kinain ang iring na ito. Man pala, gihilamos na dahil niyang pasayan, kaya gikagid iyang tibuok naong. Inini, Ginoo ko, nabuang na matingali ko. Kakusog ba sa hangin nga ni? Salamat nga ni. Inini, Carol Rodriguez. Madadaot ka talaga. Watching from QC. Lisa Lampas, thank you very much. Salamat kayo sa akin kasi magtagalog na ako ngayon para marami ang makaintindi sa atin. Kasi yung iba magalit yung iba. Ano ba yan? Puro Bisaya na lang. Hindi kami makasinabot. Kaya minsan magtagalog din ako. Pero yung makasabot yung iba. Everyday din ako sa inyo. Mag-live tayo nganhe para makakilala ko kayo. Pag mahuman na ang COVID, maglaag tayo sa Dubai, librehon talaga kita ng chapati at shawarma. Ingon ni Lily Torres. Magandang idea yan, Lily. Magpunta tayo dyan pag matapos na ang COVID. Sila Binyang, grabe, magkatawa talaga ako sa iyo, Pangulo. Magkatawa nga ako, ikaw pa. Pinaningot na katang maraming pawis dyan, pinawisan ka na ng singot. Pangulo, problema. Happy quarantine, nagtatanaw sa live mo karon sa Olongapo. Shout out sa Inawayan, si Amor, si Dagron, New Zealand, si Rosel, si Willa, Inginini, si Daniela K, si Merske, o si Michael Velasco. Ang good vibes talaga, sabi ni Jumar. Anong oras ang speech niyo today, President? Actually, nag-speech na ako ngayon. Nag-show na ako dito sa Facebook. Scene of the crime operative. Inginini. Ayun, kumakatawa din sila dyan. Kaya thank you very much. I just wanted to tell everyone that every now and then I will keep you updated sa mga latest na kabuang dito. Dungog permi imong tanaw, imong mga video, ingon ni Albert Hinilia. Nabubuang na talaga ako sa kinatawa sa iyo. Sabi ni si Carla Dipores. Ay, Dipores na babae si Carla. Dinalin Taubar, thank you. Mga utana sa akin, ano ang cluster mo, Pangulo? Cluster 1 ako. Mga taga-jinsa nangungutana sa akin si, Michael Velasco. Ambot ni mo, Dugong, matakdan talaga ako sa katawa mo. Nakakabuang ka talaga. Inginini, sabi ng nagtagalog doon, nakakabuang ka talaga. Marami na din ang natuto ng Tagalog kasi I wanted to tell everyone that we Filipinos can really talk in different language talaga. Inginini. Kaya magkasinabot tayo, mga Bisaya dyan. Shout out
shout out ang mga Bisaya. Pag Bisaya ka kasi, you know, iba talaga ang culture ng Bisaya, mga fighter, mga mandirigma yan. Mandirigma talaga yan. Sumusukol kahit kanino, kaya huwag niyong galitin ang Bisaya kasi ang Bisaya marunong magtagalog, mag-English, ganon. Okay. Mga taga Bohol, dagag Tarsier, ganon. Yung first encounter ko ng Tarsier, nakuratan talaga ako. Akala ko yung ano lang, dagko pala yung mga mata ng Tarsier. Bumubudlat yung mata ba? Lukso-lukso doon sa Chocolate Hills. Ing I just want to say thank you everyone for watching my videos. You know how much I care for you. And when you are staying inside in your cabinet, in your CR, ano lang, marami kayong pwedeng gawin dyan. Ikot-ikot kayo sa balay. Yung panglungkabon ninyo ng mga gipanglubong ninyo din na ang mga namatay nga iro. Ano, inyong pamisahan. Ing-inin. Sa kagipot ang DSWD, Mr. President. Wala akong DSWD. Ayun, magtagalog ka, DJ, maintindihan ko lahat. Ing-inin, no? Alam nyo, nagtagalog na ako. Bakit yung iba hindi makaintindi sa Tagalog ko? Ganun talaga ang Tagalog namin. Mga taga Bukidnon, taga Lupon, Oriental, Occidental, watching from Canada. Maybe they cannot understand if we talk in our own language. But when mga Filipinos nakaadtog lang nasod, they can really understand because they're all Filipinos. Ang ganun eh. I just wanted to tell everyone, kapoy na talaga ang kinabuhi ko. I'm too old for this. Marami tayong mga ginagampanan dito sa Senado. Ing-inini. I cannot stand it alone. I cannot do it. Masabi ko lang talaga, tulungan ninyo ako. Yan, ito lang magawa ko, magpakatawa lang ako ng tao. Kasi, you know what, masyad ako maguna-una. The president really is very old enough. He's 75 already, and then we Filipinos don't really appreciate what the president is doing for us. Ginagawa niyo. Sinisiraan niyo. Magagalit kayo dyan. Why not magkatawa-katawa kayo? Gawa kayo ng malipayan kayo. Hindi yung, sige na lang magkasako nga na. Sipain ko talaga kayo. Ano lang masabi ko. Kain kayo ng on time. Para hindi tayo mabuang at mapasmo. Ayan. Ing-inini. There's a lot of difficult times in our life and we need for total cooperation for each one of us. Hindi pwede na magsigin lang tayo ng complaining for something because this is a big crisis. Hindi pwede talaga. Masudlan kong espiritu sa Pangulo. Ganun ang salita ang Pangulo. I am, I am telling all of the Filipinos we cannot face this kind of problem. Kasi hindi naman pwede na, sige. If given a chance, really, I just wanted to tell everyone, if given a chance to really give my yung ano ko, ibigay ko sa Pangulo. I will give it to him. Because the president wanted to have, a beautiful Philippines. Ginagawa niyo. Galit ko. Kulkugon ko ng
Bugan yun. So much for that. I just wanted to make everyone happy. Hindi lang tayo maninood. Hindi tayo magsigig. I'm not disrespectful. Even before the times that the president ran for presidency, there are a lot of people making this kind of parody because this is not disrespect the president. This is really one. He is my idol. Ang inini. Oh, anong gusto niyo? Kumanta ako? Kakantahan ko kayo. Nabuang. Yung kanta ng president, paborito ng Pangulo natin, kinakanta niya, ing inini, I will sing it for you. I will never declare martial law. Because there's no need for me to declare for that because wala naman tayong pang-martial law. Ano yan, pangpusilo na itong mga virus? Ano yung kanta ng kuan, ang Pangulo? Yun. When times get rough and your dreams just fall apart. Init. Thank you very much for watching. Salamat ako sa inyong lahat. Just continue to share yung good vibes nito. Ano itong gawin natin? Kasi makakasugakod din tayo. I'm telling you, inini. Oh? Oh, we cannot do it. I cannot do it alone. We can do it together. Ang kanta na, for together we stand, inini, divided we fall. Ito lang ang masasabi ko. Inini.